Sa video natin ngayon mga lods ay ipapakita ko sa inyo ang mga features ng Realme UI 2.0. Yo, what's up mga lods? Welcome to my YouTube channel, Marcho Vlog. At bago tayo magsimula mga lods ay siguraduhin naka-like at subscribe na. At i-click nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo mga lods sa mga videos na i-upload ko sa susunod. Ang una sa mga features ni Realme UI 2.0 mga lods ay ang second level lock screen. From the word second level lock screen mga lods, no, ito na siguro yung pumapangalawa dun sa main lock screen natin, yung maglalagay tayo ng passcode. Sinasabi nga dito na karamihan sa mga bata ngayon ay meron ng smartphone. At si Google naman ay merong napakaraming apps na para sa mga bata mga lods. In the future daw mga lods, ito ay hindi na related sa selection at sa paggamit ng application. Ito rin ay tungkol sa lock screen ng ating mga smartphone. Sinasabi nga dito mga lods no, na ang current version ng Google Play Service code ay indicate na as a second lock screen para sa Android 11 or Realme UI 2.0, dahil ang Android 11 ay based on Realme UI 2.0. At ang pinag-uusapan daw natin ngayon mga lods ay ang second lock screen, which is only available lang siya sa Android R or Android 11 or Realme UI 2.0, as mentioned, para sa mga bata in multiple places. Ito yung pangalawa sa kanyang feature mga lods, ang notification history shortcut. Ito yung kapag may lumalabas na notification sa ating notification bar mga lods, at kapag na-swipe natin yung notification na yun, na naisip natin na mahalaga pala yun at kailangan natin yung mapuntahan, tapos na swipe na natin. Pero ngayon mga lods, sa feature ni Android 11 at Realme UI 2.0, meron ng notification history shortcut na kung saan mga lods makakapunta na tayo sa history ng notification at makikita na natin yung na swipe natin na notification at mapupuntahan na natin yung website o yung nag-notify sa atin. At ang pangatlo sa kanyang feature mga lods ay ang double click on the back. Ito yung kapag gusto nating mag-launch ng app mga lods or camera sa pamamagitan lang ng pag-double click natin sa likod ng ating Realme phone sa kanyang sensor, at lalabas na yung camera at magla-launch na siya sa pamamagitan lang ng pag-double click natin. At ang pangapat sa kanyang feature mga lods ay ang improve app permission, na kung saan mga lods, sa Realme UI 2.0 based on Android 11 ay mas in-improve pa nila ang app permission kapag nag-i-install tayo ng app, para mapangalagaan ang data ng mga nag-i-install ng app o tayong mga user ng Realme phone o mga naka-Android 11 man sa kung ano mang smartphone. At ang panglima sa kanyang feature mga lods ay ang pin app to share menu. Ito yung kapag nag-share tayo mga lods no, may lalabas na mga apps kung saan natin siya i-share sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter. At sa feature nito mga lods ay malalagay mo na yung iba mong apps na kung saan gusto mo siyang i-share, yung contacts mo o yung mga apps o yung mga picture o iba pa. At ang kanyang pang-anim na feature mga lods ay ang eternity tearing, na kung saan mga lods ay dinagdag siya sa Android 11 sa kanyang new option to the hotspot and the tearing menu in the form of eternity tearing. Ang ibig sabihin mga lods ay allow na tayo mga user na communicate sa USB to Ethernet adapter sa ating Android phones o sa ating Realme phones, at makakakonnect ng ating PC sa internet ng ating smartphone. At pangpito niyang feature mga lods ay ang ability to dismiss persistent notification, na kung saan mga lods, sa Android 10 ay the persistent notification that sometimes show up running apps in the background can't dismiss. Pero sa Android 11 mga lods or Realme UI 2.0 ay ma-dismiss na natin ang ating notification, at makikita natin ito sa history panel. At ang kanyang pangwalong feature mga lods ay ang tag notification as important, na kung saan mga lods, na kung para sa atin ay importante ang notification na yon o yung lumabas sa ating notification panel or notification bar ay importante para sa atin, ay pwede na natin siyang mamark at important. At ang kanyang pangsiyam na feature mga lods ay ang hide silent notification in the status bar, na kung saan mga lods, yung may lumalabas na notification sa ating status bar, yung hindi tumutunog yung sa mga website lang, yun, yung notification na yun mga lods, ay pwede na natin siyang i-hide sa ating status bar. At ang kanya pang sampung feature mga lods, ito yung new notification shade UI, na kung saan mga lods, mas pinaganda pa yung ating notification bar at mas pinalawak pa yung transparency niya, at yung puti niya, yung white na notification bar natin ay nasa gitna na at nasa ibaba, kaya mas pinaganda yung kanyang shade UI. At ang kanyang panlabing isang feature mga lods ay ang new motion sense
gesture na kung saan mga lods ay makakapag-play or post na tayo ng music by ear tapping. At ang kanyang panglabing dalawang feature mga lods ay ang screenshot changes na kung saan mga lods sa Android 11 ay mag-a-appear na siya in the lower left corner of the screen as opposed to a notification. At sa Android 11 mga lods ay may dinagdag silang button for sharing and taking screenshot in additional to selecting text na kung saan mga lods ay may button doon na kung saan natin siya i-share o kung saan natin siya gustong i-share or may idadagdag tayong text. At ang kanyang panglabing tatlong feature mga lods ay ang faster screen refresh rate na kung saan mga lods sa Android 11 at Realme UI 2.0 ang mga apps natin and games will able to set preferred refresh rate na kung saan mga lods allow ang ating mga games sa advantage ng ating mga phone with display that support faster refresh rate. Sa madaling salita mga lods ay mas in-enhance pa ang ating gaming experience. At ang kanyang panlabing apat na feature mga lods ay ang new screenshot pop-up na kung saan mga lods sa Android 10 at Realme UI 1.0 sa left and right corner lumalabas yung screenshot o nagpa-pop up yung screenshot mga lods. At sa Android 11 nga mga lods at Realme UI 2.0 mas pinaliit na yung kanyang version ng screenshot pop-up at lalabas siya sa pinaka-bottom left of screen. Lalabas siya doon mga lods at doon na siya makikita. At ang kanyang panglabing limang feature mga lods ay ang connected preference now links to Android Auto. Pumunta lang sa settings, connected device at connection preference kapag Android 11 ka na mga lods or Realme UI 2.0. There's now a link to open Android Auto settings page. This is likely in preparation for the deprecation of the main Android Auto app in favor of Google Assistant long-await driving mode. At yan na ang ating 15 na feature ng Realme UI 2.0 sa Android 11 mga lods. At salamat sa panonood mga lods. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo mga lods, please give it a big like. At kung gusto nyo pa makita o makarinig ng ganitong uri ng video mga lods, ay click nyo lang ang subscribe button at i-click nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo mga lods sa mga videos na i-upload ko sa susunod. Realme 6 Pro, 6 cameras, Pro display, Realme smartphone, dare to lead. Who am I? I am the evolution of speed. The extension of vision. The surge of power. So this is me. Body and spirit. The real speedster. Realme 5 Pro. Realme smartphone. Dare to leap.